magandang araw muli sa inyong lahat guys. At dahil nagugutom na ako, samahan nyo akong magluto ng kakainin natin. Ayan, dahil ang tawag dito, wala naman akong ibang maluto kundi noodles, sardinas, yan ang laging ulam. Siyempre, ang pambansang ulam ng mga single, charot. Ang pambansang ulam ng mga matataba, charot. Kaya kung ikaw ay bago pa lamang sa ating channel, please huwag kalimutang i-subscribe at pindutin ang tiny notification bell para ma-update ka sa lahat ng ating mga new upload videos. Ayan. Chara-chara, chara-chara, chara-cha-cha-cha. Chara-chara, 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 chara-chara-cha. Chara-chara, chara-chara, chara. Ayan. So, nagpapa-good vibes lang ako mga lods. Ayan. Tayo ay magluluto ng noodles. Noodles tayo mga lods. Noodles. Saan na nga ba yung noodles? Kuha tayo noodles. Dito. Chara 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 chara. Meron tayong beef. Meron tayong chicken, but I prefer to cook chicken. Chicken na lang. Isa kasi mag-isa lang naman ako, dye. Gusto tayo magluto, dye. Dye. Chara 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 chara. So, lagyan natin ng tubig ito, konti lang para may lasa kasi yung pagawang konti lang ilagay natin. Hindi ko na isa. Ubos ng laman. Ayan. Tapos, may kanin tayo dito. Lagay natin dito ang ating kanin. And then, tsara-tsara. Ang ating, nakakasilaw yung ano no, yung sa may bintana. Sisilaw ako. Nakakasilaw. Magigisa ako ng sardinas. Dami kong ulam, no? Sardinas tayo, sardinas. O, baka naman. Chara-chara, chara-chara, chara-cha-cha-cha. Chara-chara, chara-chara. Luto tayo sardinas. Sardinas. Alam nyo guys, nung pumayat ako na feel ko, nung nagkasakit ako na feel ko pumayat ako. Tapos ngayon, kain na naman ako ng kain. O, diba? Bongga. Ang ginagawa, igigisa lang natin yan dahil ayoko na. Gusto ko naman, pero parang feel kong magigisa. Magigisa tayo. Magigisa tayo ng sardinas. Hindi lang ako mag-ulam nun guys. Siyempre yung aking mga puppies. Wala kasi silang ulam. Makikihati lang ako. Dapat yung ulam lang nila. Makikihati lang ako. At dahil kumukulo na, lagay natin ito. Tiga-tigain natin ganyan. Tiga-tigain. Ayan. Lagay natin ito. Pag nagluluto ako ng ganito, yung saktong-sakto lang yung tubig talaga para malasahan ko yung yung seasoning niya. Pag masyadong madaming sabaw,
Parang tubig na lang yung kinakain mo. Yung noodles kasi, ayaw ng mga puppies ko. So, siguro ako lang kakain. Ako lang kukain. Yan ang pambansang, nung nasa abroad ako, yun ang lagi kong inuulam, noodles. Na naandito ako sa Pilipinas, yun pa rin ang inuulam ko. O, diba? Saan ka pa? Bongga. Diba? Walang pagbabago, guys. Walang pagbabago. Still, mapa sardinas, mapa noodles. O, diba? Dapat ang gagawin ko kanina ay sasahugan ko ng papaya. Kaso, naman na akong magbalat ng papaya. Uy. Tinamad na akong magbalat ng papaya. Isa natin yung sardinat. Sardinat na. Isa natin. Ayan. Natin. Nalibot natin. Ayan. Para makita mo ako. Ay! Naog. Ganun da, pag nagluluto ka, kailangan sayawan mo. Chara chara, chara chara, chara cha cha cha. Chara chara, chara chara, chara. Yeah, o diba sakto lang yung sabaw? Sakto. Ah! Sakit. Sakit guys. Sakit kumansik. Talsikan ako. Ah! Tapos, let's put konti lang. Ganon, pag nagluto ka ng tapos, magsandok na tayo. Tapos dyan, Queenie.
Magsandok na tayo ng lalapangin natin. Pwede natin yan at tayo ay magsandok ng kanin. Ayos. Ayan, tama na yan. Ganun lang. Ganun lang ang kanin para hindi tumaba. Hindi tumaba. So, this is it. Okay na to. Nagisa na. Ayan. Nagisa na natin ang ating sardinat. Ang ating sardinat. Ay, wala. Ganyan. Tapos, yarn. Tapos, kain na tayo. Yarn. Yarn. Ayan. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkain. Amen. Kain tayo. Tara, halika. Kain tayo. Sabi nga nila, kapag kumakain ka daw, itaas mo daw yung paa mo para mas masarap. Kain tayo, guys. So, yan ang buhay ko. Sardinas lang, guys. Ginisang sardinas at noodles. So, kain na rin kayo dyan, guys. I-off ko muna. At ako ay hindi makapag-concentrate. Gutom na talaga ako. So, see you on my next vlog, guys. Thank you for watching. Ayan, pagpatuloy mo lang ang panonood. Kain ka na rin. Para tumaba si Haring Solomon. Ayan. Bye, guys! Happy eating!